Naturod ka tatan. Ampay, kaya mo ti may pusutan? Nangataman adi nga tao. Ay na, bigbigat man nga nakailad dati nga laklakayanan. Ay man? Na, naglaing ating nga laklakayan, bigbigat. Datama nga nakailadan. Tutukanan. Ay na, ating nga laklakayan, bigbigat nakailad ka manditan. Down. No? Kasta ati biyag, pailad-ilad na lang. Bumangon ka mo dita, tayong ka mamaagsa do. Aglaba, agwalis, agkay-kay magmuti, paraangan tayo. Di ka mga makaibaw nga kaslaray na dita ba kahit panawin mo tayo, tapno ikalintagak, ti karbangan may nga lalakay. Kung nagaraw datay pagsasao ba kahit, lalaki ang dapat masunod. Iso nga saan nga rumbang nga andirin na kami nga lalaki. Itatanga panawain, dapat si kami matayin nga lalaki iti masuraw. Iso nga saan ka man nga makaibaon dita nga kaslaray na mait bakit mait. Ay naabaw, siya mo ilamin ayin. Sipod itatta, si kamit tayo ti agtrabaho bakit kadag iti aming nga trabaho dito yung nagiti balay. Naapaw, siya mo ilat na amin ayin. Nung makaibaon ka dita, kasla ka lang ray na mutay. Tas jay, naturod ka tatan. Ampay, kaya mo ti may pusutan? Na? Bilangan ka. Bilang galap tao. May isa. Dua. Madin sa agara ba kahit na mapanakaon kung kuna lang day jay. Apo mo, di ka lang malulukong. Apang kamu lagayam. Basta ati asawa. Ayaw, di ma. Sunurin. Flashback. Bakit umay katiman? Daman ti baga kanyam? Bakit anak mga kinanayon nga an-underine? Anak mga kinanayon nga ibaon-baon? Anak mga kinanayon nga unta-untan? Amom, dito'y nga balay, siyak ti lalaki. Siyak ti dapat nga masurot dito'y nga balay. Siyak ti ari dito'y nga balay. Paano nasabi? Siyak ti surutam. Amin nga ibaga surutam. Nuhan na kasurutain, agsinatan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano saan? Makita. Practice lang dajan. Dagpay ko pa-practicein dajan. Ay apo, makatawanan. Dagpay ko plano nga ibaga kinibagag ka. Hindi ka makuloy-tuloy yan. Di mo ilang maperpi-perpi ka. Aman isunat at tayo nga pag-practice manay. Iso nga practice ka kung tapno ma-perfect ka. Talaga plano ka nga ibaga. Di mo ilang maperpi-perpi ka. Ay, tarpok lang ti saan nga makaiturid nga mangibaga. Talaga nga ibaga to damdaman. Lakay, dako. Bakit? Dakal? At nakamutin nga yung bakit? Bakit naipas ko na aming nga imbilin mo? Nakaluto ko yung bakit? Nakasaganan. Kaya mo mga nay? At dapat ibaon mao? Di magbaga dyan. Praktisip pa yan na sayaat.